Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Big love shout out sa inyong mga kadusanan. Ngayon mga kadusanan, pupunta kami ngayon sa bukid mga kadusanan para manguha ng kamote mga kadusanan. So mga kadusanan, samahan nyo kami mga kadusanan doon. Mga kadusanan, malapit na talaga kami ngayon mga kadusanan sa aming paruroonan mga kadusanan, no? Ito, madat na. Ito na kaya kakao. Ay, ito siya, yaman. Siguro pahalin. Dalaga ni Lolo.
kapis kan ni siya tugis kan.